Let us open our Bible sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 17 to 20. So let us read this passage from the book of Thessalonians and I'll request everybody na tayo pong lahat ay tumayo as we honor the word of God upon reading his word. Verse 17 po, ang sabi po ng verse 17, but we brethren having been taken away from you for a little while in person not in spirit were all the more eager with great desire to see your face. For we wanted to come to you I Paul more than once and yet Satan hindered us. For who is our hope or joy or crown of exaltation? It is not even you in the presence of our Lord Jesus at His coming. For you are our glory and joy. Salamat po sa pagkabasa ng uh, salita ng ating Panginoon sa oras na ito. At, uh, tayo po ay patuloy na lumapit sa ating Panginoon sa pamamagitan po ng pananalangin. Let us pray. Uh, yes, Lord God, heavenly Father, Father, muli po kami nagpapasalamat sa this morning that you have given us so that we will be able to worship you in spirit and in truth. This morning, O Father God, continue to enlighten us, strengthen us, give us your wisdom and knowledge, O Father, sa aming pong pag-aaral ng iyong salita. Kinukumit namin ito lahat, O Father God, sa iyo na kayo po ang kumikilos, kayo po ang gumagawa na tunay nga, Lord, na ang iyong salita ay hindi po magbabalik ng walang kabuluhan. So, this morning, O Father, God, we bring back all the praises and glory sa iyo po lamang. In Jesus name we pray. Amen and Amen. So ang message po natin ngayon sa umagang ito ay hinango po natin sa 1 Thessalonians chapter 2 verse 17 to 20 The Desire of Getting Together. Andun po yung pagnanasa po natin na huli po tayong magkasama-sama sa gawain ng ating Panginoon. Sabi nga po ng Hebrew chapter 10 verse 25 Not forsaking the assembling of ourselves together. As in the manner of some, but exhorting one another as so much the more as ye see the day approaching. Tunay nga po na nandun po yung ating desire na magkasama-samang muli sa gawain ng Panginoon dahil po sa ating situation ay tunay nga na nahihinder po yung fellowship, no? Yung dating ginagawa nating pagsasama-sama every Sunday, every Wednesday, every Saturday, dun po sa mga Bible studies natin. But dahil nga po sa situation natin ngayon ay hindi po naging possibly ang mga bagay na ito. Pero ano po yung mga bagay na makikita po natin dito? Dito po sa passage na atin pong binasa kanina. No? Ano po yung mga bagay na makikita natin? So yung unang bagay na makikita po natin dito ay yung desire ni Paul. Yung desire ni Paul to be together with the brethren in Thessalonica. So yung point po na ito ay makikita po natin sa verse 17. Nang sabi po sa verse 17 but we brethren having been taken away from you for a while in person, not in spirit, we're all the more eager with great desire to see your face. So, alam po natin na nagkaroon po ng matinding opposition. No, alam po natin na sila Paul, nung sila po ay nandoon sa Thessalonica, sila po ay na-persecute, sila po ay inoppress at dahil sa bagay na ito, si Paul, si Silas at si Timothy, sila po ay napilitan na pansamantalang iwanan o lisanin ang gawain ng Panginoon na kanilang pinasimulan sa bayan na ito. So, alam po natin yung background niya no sa Acts chapter 17 na, na kung saan si Paul na nagpunta po sa Thessalonica for 15 days sila po ay nag doon at nangaral po siya ng salita ng Diyos at marami po ang mga nakakilala sa Panginoon. May mga Hudyo, may mga Griego at mga Hintil at meron pong mga ilang mga babae na mga maharlika po. No? At uh, sila po ay na-convert. No? Sila po ay nakakilala sa ating Panginoong Isus at na-establish po yung gawain ng Panginoon. Pero meron pong mga ilang hudyo na nainggit po sa gawain ni Apostle Paul kaya sila po ay nag-steer up ng riot doon sa lugar na yon at nais nilang kunin si Apostle Paul pero si Paul po ay nakatakas. no Siya po ay pinatakas ng mga kapatiran at siya po ay dumiretso ng lugar ng Berea. So makikita po natin dito sa pagkakataong ito kung gaano po yung sacrifice ni Paul sa gawain gawain ng Panginoon. Nandun po yung kanyang desire na muling makita yung gawain ng Panginoon dahil sa pilitan nga po siyang naihiwalay sa gawain ng Panginoon. Kaya ginamit po ni Paul yung salitang taken away from you. Na sa Greek word po, yung salitang ito ay ginagamit para i-describe ang damdamin ng isang magulang sa kanyang anak na dahil po sa isang pangyayari na hindi inaasahang pangyayari ay nagkahiwalay po itong dalawa. Kaya kung atin pong i-imaginin kung imagine po ninyo yung senaryo, ay makikita po ninyo yung damdamin, yung madamdamin at maemosyonal na tagpo yung paghihiwalay po ni Paul at ng mga mananampalataya po sa Thessalonica. Na marahil, napuno po yung paligid o nabalot po yung paligid ng kalungkutan, pagdadalamhati, at marahil kasama na rin po doon yung kanilang pag-iiyakan. Usually, ganyan po yung makikita natin kapag naghihiwalay po yung dalawang taong nagmamahalan, di po ba? Tulad ng anak sa magulang, ganito din po si Pablo sa mga mananampalataya sa Tesalonica nung siya po ay sapilitan na pinaalis sa lugar na ito. Kaya naalala ko po yung kalungkutan sa aking puso noong unang araw na inannounce po ng ating Pangulo para ma-implement yung ECQ sa buong NCR at sa Calabar Zone, bawal po ang pagtitipon dahil dapat na mai observe yung social distancing dahil po sa COVID-19 na kinakailangang itigil ang mga pagtitipon para hindi po kumalat ang virus. So ito pong proclamation na ito, ito po'y nangangahulugan ng paghihiwa-hiwalay po natin na dapat mag-stay lang sa bahay kaya wala na pong magaganap na Bible study, wala na pong practice para sa worship service every Saturday, wala na po yung uh, worship service tuwing linggo at maging yung prayer meeting every Wednesday ay mawawala na rin. Kaya nung mga panahon na yon, maraming mga pastor po, no, katulad na aming mga pastor ang talaga nga pong nagkaroon ng matinding kalungkutan sa pangyayari po na yon na naganap. Kaya sa amin po, ito na po yung pinakamalungkot na pangyayari dahil ipatitigil po yung gawain ng Panginoon. Na sa ayaw po natin at sa gusto, talagang maghihiwa-hiwalay tayo dahil po sa pandemic. Kaya ganito po yung sinasabi ni Apostle Paul dito, na bilang isang magulang, nandun po yung kanyang pagnanais na makita at makasamang muli ang kanyang mga anak sa pananampalataya taya na nahiwalay sa kanya. Kung po natin yung uh, 1 Thessalonians chapter 3 verse 10, nandun po yung madamdaming paglalahad ni Pablo na makasamang muli ang mga taga Thessalonica. Ganyan din po kaming mga pastor. Nandun din po yung aming pagnanais na muling makita natin masigla ang gawain ng Panginoon. Ang bawat kapatiran ay magkakasama po na nagpupuri sa Panginoon, magkakasama pong umaawit, magkakasama pong nag-aaral ng salita ng Diyos. No, so sabi ni Apo Apostle Paul dito, nandun yung kanyang pagnanais na makasamang muli ang mga taga-Tesalonica. Ang sabi niya, night and day, we keep on praying most earnestly that we may see your face. At ganun din ang kanyang paglalahad. Sa Philippians chapter 1 verse 8, ang sabi niya, For God is my witness, how I long for you all with affection of Christ Jesus. Doon naman po sa kanyang personal level, ito po ang kanyang sinabi, I constantly remember you in my prayer night and day, longing to see you even as I call your tears so that I may be filled with joy. Kung sasabihin ko lang po sa inyo, ay ganito rin po ang nararamdaman po namin. Ulitin ko po, naming mga lingkod ng Diyos para sa church na amin pong mga pinagpapasturan. So dito po sa ating text, tinawag po ni Apostle Paul, ang mga kapatiran sa Thessalonica na brethren. Alam po ba ninyong ibig sabihin ng brethren? Ang ibig sabihin po niyan, brothers and sisters. Bakit po sinabi ni Apostle Paul yan? Kasi nung nung ang banal na spirit ito ay kumilos para maborn again ang mga taga-Tesalonika, sila po ay naging mga kapatiran na po natin sa Espiritu. Ibig sabihin po, naging magkakapatid na po tayo sa pananampalataya. Tignan mo yung katabi mo. Siya kapatid natin sa pananampalataya. Ibig sabihin po, tayo pong lahat ay naging isa na pong pamilya. Kaya bilang isang pamilya, gusto po natin na lagi po tayong magkakasakasama. Kaya yung nangyari po sa ating pandemic, isang matinding dagok sa gawain ng Panginoon. Bagamat alam natin may mga mga positive side din naman. But sa gawain ng Panginoon, makikita po natin na maraming mga churches ang nag-shutdown, maraming mga gawain ang natigil sa mga pananambahan po nila. Even though, nagtutuloy pa rin naman through Facebook Live, through live streaming, ay napapanood pa rin naman. Pero yung pagnanais po natin na makasalamuha yung mga kapatid natin sa Panginoon, na makasama natin na lahat po tayo no, na masaya, na naglilingkod sa ating Panginoon, ay lahat po ng iyon ay naputol lahat po ng iyon ay uh, hindi po nagkaroon ng akaganapan uh, dahil nga po sa nararanasan po natin ngayon. Kaya sa ganong pagkakataon po alam natin na nandun po yung pagnanasa natin bilang isang family na muli po tayong magkasama-samang muli. no At alam din naman po natin, tayo ho as a family, as a family of God, even though physically sa pagkakataon ngayon it is not possible na magkakasama-sama po tayo. Pero sabi po ni Apostle Paul na bagamat physically Magkakahiwalay tayo but in spirit magkakaisa pa rin po tayo dahil tayo pong lahat ay miyembro ng pamilya ng Diyos. Kaya nandoon na lamang po yung pagnanais ni Apostle Paul na muling makita ang mga mananampalataya po sa Thessalonica. We are one family. Alam po natin na sa loob ng family hindi po lahat ng mga miyembro roon ay perpekto. Kaya nga po designed ng Panginoon yung family as a basic unit of society para yung family na yan ay maging lugar kung saan ikaw at ako ay makaranas po ng acceptance. Sinuman po tayo at anuman po ang ating kalagayan sa buhay ay tinatanggap po tayo, hindi dahil sa mga mabuting bagay na nagawa natin, kundi dahil tayo po ay kabilang sa pamilya ng ating Panginoon. Kaya mga kapatid, masasabi po natin tayo as a church ay pamilya ng Diyos, na dapat tayo ho ay maging kabilang dito. At tayo ho ay makasama dito po sa pamilyang ito. Dahil ang church na ito, ito lamang po yung entity sa mundong ito na makakapunta po ng langit. Kaya nga po, talaga nga naman po sabi dito na tayo ho ay mga tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Kaya hindi ko po maintindihan kung bakit po may mga tao na dumadalo sa church, pakatapos aalis agad, pakatapos po ng service, ang hindi man lang po nagtatagal para maghanging out kasama ng family of God. Kaya hindi po nila lubusang nakikilala yung kanilang mga kapatid sa Panginoon. Diba? Pero man kita kita lang sila tuwing linggo. Isang beses lang sa loob ng isang linggo. Pero pakatapos po ng service, uwi ka agad. Nagmamadaling umuwi. Ano po? So, hindi ko po maintindihan yon Kung talagang we are family, excited po tayo, di ba? As a family na magkasama-sama. Magkaroon po tayo ng fellowship. So, dapat sana yung buong Sunday, ginugugol yan. Buong Sunday na Sama-sama ng mga magkakapatid sa Panginoon. Nagsasama-sama, nagpapalakasan, nagpapanalanginan. Kasi yun yung araw na inilaan ng Panginoon para po sa church. Para po sa bawat isa sa atin para magsama-sama, para mag together, magpakilala sa isa't isa bilang mga magkakapatid sa Panginoon. Kaya if we truly love one another, we should want to get together often. Kaya hindi ko po maisip kung bakit hindi po nangyayari yon. Bakit po kaya hindi nangyayari yon? Papasok po tayo sa number two point natin. Ano po yung number two point? Satan hinders our getting together. Ano po ang dahilan? Because Satan wants to hinder our fellowship. Diba? Marami pong mga churches ang nagsara nitong pandemic. Walang mga services, walang mga gawain ang ating Panginoon. Hindi pwedeng bumisita sa mga bahay ng mga kapatiran dahil po sa banta ng COVID-19. Diba? Pero ano ang sabi ni Apostle Paul? More eager with great desire I want to see your face. Yan ang uh, pagnanais ni Apostle Paul. Pero malinaw po dito sa ating pinag-aaralan kung sino ang may kagagawan. Diba? Nandun yung desire ni Apostle Paul na magkasama-sama ang mga magkakapatid no yung binasa ko nga po sa inyo kanina Hebrew chapter 10 verse 25 na wag nating kalimutan ang mga pagdalo sa gawain ng Panginoon sa pagpapalakasan sa pagpapanalanginan sa pag-aaral ng salita ng Diyos dahil nagpapalakasan po tayo pero malinaw po dito sa ating pinag-aaralan bakit hinihinder yung gawain ng Panginoon at alam natin kung sino ang may kagagawan nito sino po ang may kagagawan nito ang sabi po ng ating talata ang may kagagawan po neto ito ay walang iba kundi si Satan. Di ba? Anong gusto ni Satan? Masira ang gawain, magkahiwa-hiwalay ang mga magkakapatid, di ba? Mawala yung mga fellowship. Yan ang gusto ng ating kaaway. Yan ang sabi ng salita ng Panginoon, di ba? For we wanted to come to you, I, Paul, more than once, and yet Satan hindered us. Yan po ang sabi ng salita ng Panginoon. Sino po ang may kagagawan? Satan hindered us. So ang sabi po ng Bible, we wrestle against the unseen spiritual evil forces of the wickedness and the heavenly places. No? Sabi nga po, ang ating kaaway ay katulad ng isang liyong umaatungal naghahanap ng masisila. Alam po ni Satan na mas madaling masila ang isang kambing o isang tupa kapag ito po ay nakahiwalay sa karamihan o sa kawan. Hello, nakikinig po ba kayo? Na alam po ng ating kaaway na kapag tayo po ay nananatiling magkakasakasama, hindi po tayo madaling mahulog sa kanyang mga bita at mga patibong. Kaya yung word na ginamit dito ni Apostle Paul ay hindered. Alam nyo po ba ang ibig sabihin ng salitang yan? Yung salitang hindered po ay salitang ginagamit sa digmaan. Ano po yon? Ang ginagawa po during the war, ang ginagawa po nila, pinasasabog po nila yung mga kalsada para walang madaanan, para ma-isolate yung isang lugar, para ang lugar na ito ay madali ng masakop kasi hindi na ito makakahingi ng tulong kasi, kasi sira na po yung mga dadaanan. Ganyan po yung ginagawa ng ating kaaway. Tandaan natin, si Satan po ay hindi po natin kakampi. Kundi siya po ay isang kaaway. Ang tingin po sa atin ni Satan ay isang kaaway kaya gagawa po siya ng paraan para tayo ay talunin, sirain, wasakin, pabagsakin, at paghiwahiwalayin sa isa't isa. Ang sabi nga po, that he came to steal, to kill, and to destroy. Alam po ni Apostle Paul sa Old Testament na sinasabi na si Satan po ay kayang mag-inflict ng harm sa mga anak ng Diyos. Ayun po sa ibinigay na permiso ng Diyos. Sabi nga po that God gave Satan permission to inflict great suffering on Job but not to take his life. At isa pang pangyayari po sa panahon ni Daniel na noong nananalangin po siya at siya ay nag-aayuno siya po ay nag-aayuno sa loob ng tatlong linggo ay nagpakita po sa kanya yung isang anghel at sinabi po sa kanya na hinadlangan siya ng prince of Persia. No? And for three weeks, dumating po si Angel Michael para siya ay tulungan. Kaya nga po siya ay nakaderecho na po kay Daniel. Kaya paalala po sa atin ito ng salita ng Diyos na ang kaaway natin na hindi po natin nakikita does not want us to get together with other believers would be spiritually encouraged and strengthened. Kaya nga sabi ni Paul, baka matayo po ay magkakahiwa-hiwalay. Pero ang sabi niya, it is for a short period of time. Hindi po magtatagal, hindi po ito permanente at tiyak na magsasama-sama rin po tayo sa gawain ng Panginoon sa bandang huli. Pero makikita natin dito, Satan is keep on trying to destroy the work of the Lord, to discredit the ministry so that yung mga believers po ay magkawatak-batak, magkahiwa-hiwalay po siya sila. Para po yung kalaka sa pamamagitan po ng encouragement, sa pamamagitan po ng patuloy na pakikinig ng salita ng Panginoon through fellowship, through prayer to one another, ay hindi po maging possible sa kanila para po yung mga mana ng palataya ay manghina sa kanilang spiritual life. Kaya nga po, sa ganitong panahon, patuloy po tayong manalangin. Patuloy po nating ipag-pray ang bawat isa. Kailangan ng bawat isa ng pananalangin. Kasi physically impossible sa panahon natin ngayon na tayo ay magkasama-sama. But, patuloy nating ipinagpe-pray na maging 100% na po na full blast, no? Ang gawain ng Panginoon ay patuloy na po mai-open yung gawain ng Panginoon para lahat po ng mga members ay muli na pong makadalo at makapunta sa church para po sama-sama po sa gawain ng ating Panginoon. Kaya tayo po ay patuloy na nagpe-pray that one day mapulfill at ma-realize po yung ating panalangin na matupad po muli at maranasan po natin muli yung Hebrew chapter 10 verse 25. Yung assembling, yung pagsasama-sama ng mga anak ng Diyos. So yung ikatlong bagay po, yung resulta ng pagsasama-sama ng mga mananampalataya, palataya, yung getting together of the believers, yung Hebrew chapter 10 verse 25, ang result po noon ay joining together is an overflowing joy. Amen po ba? Nandun po yung kagalakan. Di ba? At ang sabi po dito ni Apostle Paul sa verse 19 to 20, basahin ko po sa inyo, For who is our hope or joy or crown of exaltation. Ulitin ko po mga kapatid kung nasusundan po ninyo ako. For who is our hope or joy or crown of exaltation? It is not even you in the presence of our Lord Jesus at His coming, for you are our glory and joy. Yan po yung sabi ni Apostle Paul dito. Kung sa pagkakataon na patuloy tayong hindi magkakahiwa-hiwalay at patuloy tayo na hindi magkakasama-sama, pero yung hope natin that one day, marirealize din. Nabagamat ipinagkakait po sa atin yan ng sanlibutan kasi nga yung kaaway natin patuloy na kumikilos para mahinder yung gawain ng Panginoon para yung mga kapatiran natin hindi tayo magkasama-sama. But still, yung pangako ng ating Panginoon matutupad that one day, magkakasama-sama din po tayo. Ano sabi ni Apostle Paul? In the presence of our Lord Jesus at His coming. Amen po ba? Tayo po ay naniniwala at sumasampalatayang si Jesus na ating Panginoon na tagapagligtas ay namatay, nabuhay, maguli sa mga patay at nag-ascend po siya sa langit. Amen po ba? At siya, ang ating Panginoong Isus po ay nasa kanan na ng Diyos Ama. Nasa kanan na po siya, nasa piling na po siya ng Diyos sa kanan. Pero ang Panginoong Isus po ay nangako. Bago siya umakyat ng langit, nangako siya. Anong sabi niya? Siya ay muling magbabalik. Yun po yung kanyang second coming. At sa kanyang muling pagbabalik, ang sabi po dito sa ating pinag-aaralan, siya po ay magdadala ng kanyang mga gantimpala ayon sa mga nag nagawa natin dito sa lupa bilang tayo po ay mga kristyano. Hello, nakikinig po ba tayo? Muling babalik ang Panginoon, daladala -dala ang mga gantimpala dun sa mga naging matapat sa gawain ng Panginoon. No? Malinaw po yan sa kanyang sinabi, sa kanyang salita. Sabi niya, sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naaayon sa kanilang mga ginawa. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong patuloy na gumagawa ng mabuti. Nagahangad ng karangalan kadakilaan, at kawalang kamatayan. Ngunit matinding galit at poot ang sasapitin na mga taong makasarili at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kasamaan. So dahil po sa pananaw na ito, si Pablo po ay namumuhay araw-araw sa paniniwala na meron po tayong pagsusulit. Meron pong reckoning, meron pong day of reckoning na na kung saan ang lahat tayo na mga palatay magsusulit sa araw na ito ng kanyang muling pagbabalik. Kaya si Pablo po, hindi po siya nabubuhay nang walang kwentang pamumuhay. Na ang mga ginagawa ni Paul ay, meron pong mga kabuluhan ito sa gawain ng Panginoon. Sabi nga niya, that our labor is not in vain. Sabi nga niya, habang ibinabalita ninyo sa kanila ang mensahe na nagbibigay buhay, sa gayon, sa araw ng pagdating ni Kristo, ay maipagmamalaki kung hindi nawala ng kabuluhan ang aking mga pagpapagal sa inyo. Sabi ni Pablo, kayo ang aking crown, Kayo ang aking putong. Kaya nga si Pablo, handa niyang ibigay ang kanyang buhay para sa gawain ng ating Panginoon. Sabi po dito, sabi po ni Paul dito, tinawag niya yung mga mananampalataya sa Thessalonica na our hope or joy or crown of exaltation. Anong tawag niya sa mga taga-Thessalonians? Kung ako, tatawagin ko po kayo bilang inyong manggagawa. Katulad ng pagtawag ni Paul sa mga taga-Thessalonians, sabi niya, you are our hope, our joy, our crown of exaltation. Pag sinabi po natin crown, ito po yung ating award. Parang katulad po sa isang atlet. Pag natapos niya yung competition at siya nagtagumpay sa competition, meron pong award, meron pong crowning. The same thing with our service with the Lord dito sa mundo. Na hindi lamang po tayo mga ordinary members. As a body of Christ, lahat po tayo ay merong trabaho na dapat nating gampanan. Bilang isang katawan, sabi nga tayo ay inihalin tulad sa isang katawan na bawat parts ng ating katawan merong kanya-kanyang function di ba si kamay nagpapangsyon according to his uh, given function or rule na dapat niyang gampanan bilang bahagi ng katawan si mata ganun din si tenga ganun din si ilong si paa si kamay so lahat po nagkakalakip-lakip. at ang layunin po nito ay makapagbigay ng kaluwalhatian sa Diyos na ating pinaglilingkuran kaya sabi ni Paul yung aking pagpapagal ay hindi nawawala ng kabuluhan bakit kasi nakikita ko na kayo nagpapatuloy patuloy sa pananampalataya. Kaya nandun na, ganun na lang ang paghihinagpis ni Paul sa kanyang puso na hindi na niya mapapalo up ang mga taga sa dahil hinadlangan siya ni Satan. Dahil alam ni Paul na yung mga taga sa sila ang kanyang pag-asa, sila ang kanyang kagalakan, sila yung kanyang putong. No? Kaya kami mga manggagawa, kayo po ang aming putong. Yung mga pinaglilingkuran natin, sila po yung ating putong, sila yung ating crown. Nasa pagbalik ng ating Panginoon ay maipresent po natin sila sa pagdarating ng ating Panginoon na holy, blameless, and without wrinkle. At binanggit pa rin po dito ni Apostle Paul yung salitang exaltation. No, alam mo ba niyo yung salitang exaltation? Ang salita pong ito ay isang word na nagpapahayag po ng pagmamalaki. Pagmamalaki hindi po sa ating sariling karunungan kalakasan, kundi pagmamalaki doon sa ginawa ng Diyos sa pamamagitan natin. Tayo po ay naging instrumento ng Panginoon para sa kanyang gawain. Parang itong broadcast na ito. Hindi po magkakaroon ng kaganapan ito kung wala po ang bawat isa sa inyo. Kabahagi po kayo sa gawain ng Panginoon. Ginagampanan po natin yung ating mga tungkulin bawat isa sa atin. Kasi hindi po ito magiging possible kung wala po tayo, nagkakalakip-lakip, nagkakasama-sama po tayo, ginagawa po natin ito dahil pinaglilingkuran po natin ang ating Panginoon. Ginagawa po natin ito dahil gusto nating mabigyan ng karangalan yung Diyos na atin pong pinaglilingkuran. Kaya si Pablo po at maging yung mga ng palataya sa Thessalonica, sila po ay pwedeng magmalaki sa kanilang mga spiritual achievements. Pero ang lahat ng ito ay nasa ilalim po ng biyaya ng ating Panginoon doon sa kanyang nagawa doon po sa cross ng kalbaryo Kaya sabi ni Paul, kayo ang aking maipagmamalaki. yung mga mananang palataya na bunga ng kanyang pagpapagal sa ministry sa gawain ng ating Panginoon. Kaya ang punto po natin ngayon sa umagang ito na tayo po ay nagmamahalan sa isa't isa nando doon po yung pagnanasa natin na makapellowship po natin ang bawat isa na maging possible na po yung atin pagtitipon-tipon, pagpapalakasan sa mga bagay na espiritwal habang hinihintay po natin ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Isus at yung kagalakan po natin makukumpleto. Basta diba sa mundong ito, hindi pa kumpleto eh. Nandun pa yung mga kapighatian. May mga troubles pa tayo sa buhay. Hindi pa tayo complete. Naranasan pa po natin yung nagugutom tayo. Naranasan po natin na tayo tayo ho ay hindi accepted. Naranasan po natin na tayo po ay nape-persecute sa gawain ng Panginoon. Pero hindi po tayo nagdadalawang isip. Hindi po tayo nalulungkot. Dahil kung sa ating sarili lang wala tayong magagawa. Pero ang lahat ng ito ay nagiging posible dahil alam natin ang Diyos ay kasama natin. Ang Diyos ay gumagawa na kasama natin. At tayo po bilang mga anak ng Diyos ang kanyang instrumento para masakatuparan po yung kanyang misyon, yung kanyang purpose kung bakit nandito tayo, kung bakit ang church ay patuloy na nag i -e exist sa panahon pa po natin ngayon, kung bakit ang Panginoon ay hindi pa po bumabalik. No? Meron pa pong nais ang Diyos na mangyari at maganap sa pamamagitan po ng presence ng church sa panahon po natin ngayon. Ibig sabihin lamang po neto, marami pa po tayong gagawin sa gawain ng Panginoon. Kaya, pwede naman ang Panginoon bumalik na kagad, di po ba? Sino ho ba ritong nag-aasam na, na bumalik na ang Panginoon? Everyday yun ang panalangin natin eh, di po ba? Di ba? Every day ang panalangin natin. Panginoon, Lord, bumalik na po kayo. Di po ba? Yung ating felt desire po natin na sa panahon po natin, ang Panginoon ay uh, makasama po natin sa pamamagitan po ng kanyang muling pagbabalik sa atin pong kapanahunan. Pero bakit po hanggang ngayon na e-extend pa yung pagbabalik ng Panginoon? Why? Because God has a more concern sa maraming mga kaluluwa na sa panahon po natin ngayon na hindi pa rin po nakakarinig ng salita ng Panginoon noon. Sabi nga po ng Bible, faith cometh by hearing, and by hearing the word of Christ. Kaya our obligation as a church, your obligation as a Christian, ay walang iba kundi ang mairelay po natin itong message na ito na ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin. The same thing with Apostle Paul. Nakarating sa atin yung message, why? Because yung mga tao noon, yung mga mananampalataya noon, they were faithful enough to relay the message so that yung yung message na ito makarating sa panahon natin ngayon. E paano kung ang church na nahimik, what will happen to the next generation? Di ba? Anong mangyayari sa mga tao sa susunod na mga henerasyon? Walang eko na maririnig. Salita ng Diyos ay hindi magtutuloy-tuloy. Kaya, ang laki pa po ng trabaho natin. Ang laki pa po ng gagawin natin. Last Friday o last Thursday, napag-usapan namin nila Brother George yung isa pang malaking gawain na nag o po yung isang malaking gawain ng Panginoon. Na marami po silang mga members na hindi po napangangalagaan. So that is why humingi po sila ng tulong sa atin. Para ito pong mga taong ito ay patuloy po na maabot ng salita ng Panginoon. Kasi kailangan po nila ng salita ng Panginoon. Kailangan po yung mga taong ito makakilala sa ating Panginoong Iso Cristo. Sino po ang gagamitin? Di ba tayo? Ang bawat isa po sa atin ang gagamitin ng Panginoon para yung minsahe ng Panginoon makarating sa kanila. Kaya it's a great privilege na pinagkatiwalaan po kami ni Brother George na magamit ano po yung aming alakasan para yung salita, yung mensahe ng salvation ay patuloy po naming mairelay dito sa mga taong ito. Tandaan ko po nung kami nag-umakyat ng Mindoro at pinuntahan namin yung mga mangyan doon sa, sa itaas. Matagal na po itong panahon, siguro ngayon meron ng Coca-Cola sa kanila. Kasi nung kami, alam na po nila yung Coca-Cola pala. Meron na nga nagbabasketball doon eh. Pero nung umakyat kami, matagal na yon siguro mga ako'y nag-aaral pa sa Bible School, Sineshare namin ang Panginoon, hindi nila kilala ang Panginoong Isus. Bakit? Walang umaakyat na mga mananampalataya doon po sa lugar ng mga mangyan para sabihin kung sino si Jesus Christ. Sabi ko nga, yung kok alam na nila kasi mismo yung kok nakarating na sa kanila. Pero yung misyon ng Panginoon nakarating na po ba sa kanila? I'm sure siguro sa panahon natin ngayon nakarating na sa kanila. Pero meron pang mga tribal groups na kinakailangang maabot ng salita ng Panginoon. Bu, huwag na po tayo magpakalayo-layo pa. Simula na lang po natin sa loob ng ating family. Kung talagang mahal mo ang family mo, aabutin mo siya para sa Panginoon. Sabi nga, ang pagmamahal natin sa ating family, nagpapakita ng ating concern sa kanila. Kasi tayo mga mana alam natin, mga tao na yan, pag hindi nakakilala sa Panginoon, mapupunta yan sa impyerno. Lagi ko ang sinasabi, kung ang mga anak mo, lagi mo na nabibilhan ng mga mamahaling gadgets, mga cellphone, mga laptop, ganyan, na pag-aral mo sa mga magandang paaralan, mga exclusive, private school. Pero darating ang panahon, mamamatay sila eh. Naibigay mo ang lahat pero napunta naman sila sa impyerno. Bakit? Kasi tayo mga mana ng palataya, ay obligado na ma-share natin 'yan sa mga mahal po natin sa buhay. Ang tunay na pagmamahal ay tunay na pagkalinga at concern sa kanila. Kung concern ka, aabutin mo 'yung asawa mo, aabutin mo 'yung mga anak mo, aabutin mo 'yung mga mahal mo sa buhay. Huwag na po tayong lumayo. Malayo na po 'yung mga mangiyan yan eh. Magsimula na lang po muna tayo sa ating tahanan. 'Yun na lang po muna ang ating aabutin. Magsimula po tayo ng church sa loob ng ating mga tahanan. Gawin po nating bahay-sambahan yung church natin. At kung ikaw ang tatay na nakakilala na sa Panginoon, pagpasturan mo ang buong family mo. Dalhin mo ang buong family mo sa paanan ng ating Panginoong Isus. At sinasabi po ng salita ng Panginoon, sa pakanyang pagbabalik, sabi dito, mapupuno tayo ng kagalakan. Bakit? Bawat isa sa atin makakatanggap ng kanyang reward. Makakatanggap ng kanyang, ng ating putong. Dahil sa ating pagiging matapat sa gawain ng Panginoon. Sabi ng salita ng Diyos, our labor in the Lord will not be in vain. Lagi po itong merong pagpapala. Lagi po itong merong kaakibat na karangalan, no, na pagpapala mula sa ating Panginoong Diyos. Hindi po nawawala ng kabuluhan ang ating paglilingkod sa Panginoon. Kaya sa oras na ito, ito pong minsahe ng Panginoon sa atin, katulad ni Apostle Paul, nandoon ang kanyang desire, na ano, to get together with the believers. Ganon din po ang aking desire na muli po tayong magkasama-sama sa paglilingkod at sa gawain po ng ating Panginoon. Tayo po'y manalangin. Yes, Lord God, Heavenly Father, muli po kaming nagpapasalamat sa pagkakataong ito na iyong ibinigay sa amin. Tunay nga po, Panginoon, na patuloy naming itinataas sa iyo lahat ng ito. Tunay nga po na iyong salita ay makapangyarihan. Tunay nga po, Panginoon, na ang salita mo'y hindi po magbabalik ng balang kabuluhan. Tunay nga po na ang iyong salita ay pag kain ng aming mga kaluluwa. Tunay nga po, Panginoon, ang iyong salita ay pumapasok sa kaibuturan ng aming mga puso sapagkat ang salita mo po, Panginoon, ay makapangyarihan. Balik po kami sa iyong salita, Panginoon. Araw-araw po namin itong pag-aralan, pagbulay-bulayan, Panginoon, sa aming mga buhay. Kaya this morning, O oh Father God, we continually honoring your your goodness in our lives, Panginoon. Patuloy ka naming pinararangalan, tinataas, niluwalhati, Panginoon. Kaya, Father God, we really want to bring back our praises to you alone, O Father God, all glory belongs to you. Every knee shall bow and every tongue will confess that you are our great God, that you are our great Lord, whom who saves us and gave His life for us, O God. Kaya sa pagkakataong ito, Panginoon, patuloy po naming tinataas ito, patuloy naming pinagkakatiwala ang lahat ng mga bagay na ito. Lord God, tinataas namin ang mga, ang mga viewers po namin ngayon, ang CGBC, Panginoon, ang laki po ng mandate ng CGBC o oh Father God. We as a Church, Lord God, was endeavor and was commissioned o oh Father God to preach the Gospel. Ito nga po ang pangalan namin, Lord Christian Gospel Baptist Church. We are, You have given us this mandate, Panginoon, na yung Gospel, na yung mensahe ng kaligtasan, Panginoon, ay makaabot sa bawat sulok ng sanlibutang ito, Panginoon. Dahil dadalin po ito ng Christian Gospel Baptist Church bilang iyong matapat na lingkod, Panginoon. Kaya sa oras na ito, Father God, patuloy naming binabalik sa iyo ang papuri. Patuloy ka naming pinararangalan. Patuloy naming gustong sundin ang iyong kalooban, Panginoon. Kaya, Father, patuloy naming kinukupit ang lahat Tunay na ito pong aming dalangin. In Jesus name we pray. Amen. In the name